Hi guys! Long time no see and long time no video. Happy New Year to all of you guys. So, 2022 na. Sana new year, new goal, and new video tayo. So, matagal-tagal po tayo hindi nakapag-video kasi medyo busy sa buhay-buhay. So, ngayon po, ang ating video is about sa cash stuffing envelope haul. And isasama ko na rin dito guys yung nabili ko last year pa na for, actually for home office supply or pwede rin as a school supply siya. Yan. At mag-start na tayo. So, ito po, ito muna unahin ko. Itong nabili ko last year. Ito po ay, ano ba to? Yung, parang pencil case ba yun? Hindi siya pencil case. Lagayan ng mga ballpen sa table. Yan. SMR. SMR tayo. So, next, itong